guys! Welcome to my channel! So for today, samahan niyo ako gumawa ng Braised Pork Shawarma! Painitin natin ang pan at maglagay tayo ng konting olive oil. Ilagay na natin ang bawang. Igigisa lang natin. Isunod na rin natin ang sibuyas. And next, igisa na natin ang pork. Pork kasim ang gamit kong parte ng baboy dito. Yun kasi ang malambot na parte ng baboy. Hinahalo ko lang at sinisigurado na maluluto ang both sides ng ating pork. Lalagyan ko na siya ng pepper. At konting salt. Dahan-dahan lang sa salt kasi lalagyan pa natin ito ng soy sauce mamaya. Baka naman umalat sobra. Pag wala na akong nakikitang hilaw na part, sisimulan ko na maglagay ng soy sauce. Mga 1/3 cup lang ng soy sauce gamit ko dito. Hahaluin ko lang para siguradong lahat ng part malalagyan ng soy sauce. Pag kumulo na ng konti, maglalagay na tayo ng tubig. Two cups of water ang ginamit ko. At hahayaan ko lang siya lumubog sa tubig. Then, pakukuluan na natin siya ng matagal. Pag kumukulo na, pwede na natin lagyan ng sugar. Mga 2 spoonful of brown sugar. Maglalagay na rin ako ng chili flakes. Kasi gusto ko may konting anghang. Optional ito, nasa sa inyo kung gusto nyong may onting spicy yung luto nyo. Syempre, hindi mawawala ang dahon ng laurel. And mga 3 pieces ng star anise. Yan ang magbibigay ng mabangong aroma sa ating lutuin. Okay, so hahayaan ko siya kumulo hanggang sa lumambot at matuyo onti yung sabaw. Mga 45 minutes na sa medium heat. Ayan, halos matuyo na yung ating sabaw. Siguradong malambot na rin ang pork natin ito. Ang ganda ng luto oh. Hihiwain ko na yung mga gulay na kasama sa ating shawarma. So ayan, nahiwa na natin ang sibuyas, pipino at kamatis. Syempre, hindi mawawala sa shawarma ang white sauce. Sa white sauce natin, gagamit ako ng Clara Ole French onion dip. Hahaluan ko lang siya ng ating minced garlic.
Hahaluan ko lang din ng konting mayonnaise. So, imimix ko lang siya maigi. And then, sprinkle tayo ng onting Italian herbs. Dagdag aroma at lasa din ito sa ating white sauce. Haluin lang natin mabuti. Okay na to. Painitin natin ang pan at ilagay ang shawarma wrap. Halos iinitin lang naman natin ito. Initin lang natin ang magkabilang side. Ingatang huwag ma-overcooked, kung hindi, lulutong ang ating shawarma wrap at magka-crack. Ngayon naman ang ating spicy braised pork. Hihiwain lang natin siya ng maninipis. Ang sarap oh, moist na moist. Ang ganda ng pagkaluto natin. Kitang-kita yung pagka-tender at pagka-moist. Mag-a-assemble na tayo ng ating shawarma. Una ko muna ilalagay ang pipino, then yung onions, at syempre ang ating tomato. Then, itong star ng ating shawarma ngayon, ang ating spicy braised pork. Nakakatakam na, di ba? Next, ilalagay ko na ang ating white sauce. At isusunod ko na ang cheese sauce. Pwede naman kayong gumawa ng cheese sauce. Yung iba, grated cheese ang gamit. Preference nyo na yon. Simulan na natin i-fold. Pag na-secure na natin ang kabilang side, isunod na natin yung other side. Then, ibabalot ko na siya sa ating wax paper. Okay na to. Pwede na natin ito i-serve. Ito na ang ating shawarma. Tara, kain na tayo. So, paano? Kita-kita ulit sa susunod na video. Bye!